Sobrang ingay. Ayan, papasok tayo doon. Kasi bibili tayo ng... Huwag masyadong shaky, ha? Yan, nandito. Lalaki ng isda, oh. Yan, oh, lalaki ng isda. Depende lang to. 110. Yellow pin, mas maganda. Yellow pin, boss. Dos. Ah, balik ako. 1.8. Itaas ko ito. Pwede hawakan yan, te. Share mo sa camera. Ayan, o. Lalaki. Wala na, doon lang pala. Punta ka muna tayo doon sa may Bible. Bali dito pala sila, guys. Bali dito sila nag-ano. Ayan, dito sila kumukuha ng mga ano, mga isda. Ayan, oh, kung makikita nyo, guys, ayan dito. Bagsakan ng mga isda. Yan, tapos diretso na. Dito na, kuya. Thank you po. Ayan, balik tayo. Pinakita ko lang sa inyo yung ano ko saan kumukuha ng isda. 770. Saan yung murang binibili? Nabesa po. Magtanong ka kung saan may mura. Siyempre lahat yan sasabihin nila mo. Seafoods na pala. 200 lang mo. Diyan ba kayo bumili nun? Oo, dito. Yan yung 200 lang po. Ito 20 lang lang. 20 lang, te. Marami yan. Super 1 kilo, te. may kuputok. Kaya nandito na sa may
Ano daw? Sarap na may ano. Magkano tingin mo po yan? Dalawa daw. Masar. Asan yung mga banyera, Tol? Ito, pwedeng imiso ata yun. No? Ulo? Pwedeng Ay, 2 kilo, 240 boss. Tara na. So, ayan, mamalingkin na ako. Naiikot ko na sa inyo, guys. Huwag mo i-shake it lang, ha? Yes, stop ko ba? Hindi. Ha? Tuloy-tuloy. Ay, stop muna, tapos mamaya ka. Saan tayo bibili ng ano? Ng 180 o kaya yung ganito na lang. Ayun guys, nakabili na kami. Uwi lang kami. Nabili ko ng 165. Magkano ka na ba? 165 na lang po. Ilang piraso kaya yun? Tatlo? 5, ay 160 na lang. 165 lang. Tuna na yan. Maliliit. 175, 180 ang bentahan niya kaganina. Maliliit kasi. Pwede na yan, ate. Sige. Sige. Ito. Tingnan natin. Wala kaming red. Saan ba kayo? Ano pa? 190 lang. 180. So, ayan guys, ang dami nila. Saan tayo ma? Tara na sa ano sa kabias. So, ayan guys. Doon na kami sa kabila kasi yun lang, dalawang class na. Daming tao. Saan yung motor? Nandun. Tara. O, ayan o. Meron pa dito sa ano, sa labas. Pati dito sa
Grabe yung sapatos. Ayan, ipakita ko lang sa inyo yung ano, yung sitwasyon doon sa bulungan. Ang daming tao. Siyempre, pag ganitong oras, marami talaga. Oh. Punta na kami sa palengke. A few moments later. Medyo maliit. Ano sa? Ipot palingat Doon ako pipili. Tutuloy ko muna doon guys. Dito ako pipili na. Magkano isang ganito? Magkano isang ganito? Eto pa. Ay, sorry. Ilaga mo. Oo. Ito na lang ulamin niya. Ayan, Ilaga. laga. Oo, laga-laga na lang sa'yo.